Sri Lanka. Mostly ng mga Filipinos hindi nakapunta dito sa Sri Lanka since hindi naman ito tourist destination siya. Pero After almost 9 months of working board, now it's time to go home. This time, extra challenge. Hindi naging madali ang journey ko going home. Kailangan pa namin mag-service boat and bumuhos yung malakas na ulan. Yung iba sa mga maleta namin basa. And kami guys, basa rin. And after 1 hour of boat ride, nandito na kami sa Sri Lanka, safe and sound. Again, after 1 hour of land travel, dumating na kami dito sa hotel. so yun guys, and nakababa na nga ako sa barko and nandito na ako ngayon sa quarantine hotel dito sa Sri Lanka. And sobrang hirap guys ng pinagdaanan namin, but it's okay kasi safe naman kami nakarating dito sa sa quarantine hotel namin. And medyo pagod lang guys kasi umalis kami ng barko, bumaba kami ng barko 8 PM and now it's already 1:30 ng umaga ng madaling araw. So pagdating sa hotel guys, may short briefing, hindi kami makakalabas ng hotel kasi magantay kami ng ng PCR result. Bukas kukuha na kami ng PCR test and may binigay silang dinner. So I don't know kung ano yung dinner dito sa Sri Lanka, pero sana masarap. Oh, so it's okay. Ano siya guys? Sandwich. Yan guys. And merong egg, may cake, sausage. So okay lang guys. And cheese. So kain tayo guys. Ano siya? Cheese na parang may margarine. May butter. So after nito guys is matutulog na ako and bukas guys i-room tour ko kayo dito sa room. And feeling ko maganda guys yung yung room nito guys kasi parang may view ng beach diyan. So kakain lang ako guys. And mag-room tour ako bukas. See ya! Guys, kakatapos ko lang mag-shower, maghilamos, and mag-toothbrush. And ngayon guys, oras ng matulog. And bukas guys, as I promised, mag-room tour ako. And ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung room na to guys. And napakaganda ng balcony guys. Tiningnan ko yung balcony, napakaganda. Pero we'll see tomorrow kung may may araw. Tingnan natin kung gaano kaganda yung hotel na to. Good night guys, see ya!
This is not a tourist destination, especially para sa atin ng mga Filipino. Konti lang yung pumupunta dito para magbakasyon. And sayang lang kasi habang inaantay yung swab, habang inaantay na maswab kami, so mamaya siguro mamayang hapon is swab kami, and then habang nag-aantay ng result, hindi kami makakagala. Dito lang kami sa room. So kain, tulog lang, and enjoy the rest of the day dito sa loob ng room. And dumating na nga yung breakfast ko, guys. So ganito yung breakfast nila dito sa hotel. At ilalagay lang nila sa labas ng table, and then kakatok sila, and then yun kukunin mo lang. So wala na yung dati na na buffet breakfast sa hotel. So wala na yan dito, guys, ngayon. Since naka-quarantine nga naman kami, so hindi pwedeng lumabas. And tingnan natin kung ano yung laman nitong food nila, itong breakfast nila dito sa hotel. So first, meron dito, check, I think it's yogurt. Yeah, no, it's not yogurt, parang ano siya, guys, parang jelly. Yan. Sarap. Para siyang parang yung white part ng ng black sambo, parang ganon. And then so jam, meron sila ditong jam para sa bread. And then butter, and what's this? Fruits. So yeah, may fruits din sila, guys. And I think this one is soup. I don't know. No, it's parang ano siya, guys, sweet and sour na fish fillet. Ooh. So may masarap na bread dito, guys. It's croissant. Yan. And then sliced bread and slice ng cake. And natikman ko yung cake nila kagabi, guys. Hindi masarap. Hindi moist. Parang lang. So, parang tinapay sa sa kanto. Parang kababayan. Mas masarap pa ngayong kababayan. And dito, ito siguro yung yung main course. Rice siguro to. Yes. It's rice, vegetable with vegetables and egg. So yan, guys, fried egg. And for drinks, meron ditong juice. So kakain lang ko ng breakfast, guys. Before I forgot, wala silang dito. So, nag-deliver sila ng food, guys, and kakain ako. So, wala sila ditong kutsara at tinidor. So, paano ko kakainin to? And then, meron ditong teaspoon para sa coffee. So, yun na lang yung gagamitin ko as kutsara para makain ko to. So, tara, guys, let's eat breakfast. First breakfast for 2022 dito sa Lupa. And hindi siya guys, hindi pala siya akala ko biryani rice, yung mahahaba na na rice nila dito sa India at Sri Lanka na ginagamit, pero hindi pala. Para siyang pansit.
Pero yung ano yan, yung taste niya is ano, napaka ano lang, light lang. Halos nga walang lasa. Parang ano lang, parang kanin talaga. So this is the ulam. So it's chicken. Chicken na sweet and sour. May may pineapple. And kakainin ko lang itong breakfast ko, guys. And I'll see you guys later. And after mag-breakfast, tumawag ng reception kasi kailangan ko na daw mag-proceed sa lobby kasi kakandak na daw yung RT-PCR test. Kumusta yung mga turista? Lanta. No comment. No comment. Ay, sorry. So guys, What are you doing? No comment. sorry guys kasi Arabo 'yon. Arabo. While waiting for my turn for RT-PCR test, nakuha ko pang mag-side trip dito sa beach. And may nakita akong parang chipmunks na sobrang cute. Pero deadly. Why? Oh my god. Gago na natatakot. So yun guys, while waiting for our swab test, nagkaroon kami ng chance na makapag-ikot dito sa beach, dito sa hotel na pinag-quarantine namin dito sa Sri Lanka. And tingnan nyo naman guys, napakaganda ng beach dito and very rare yung chance na ma-experience yung Sri Lanka. Mostly ng mga Filipinos hindi nakapunta dito sa Sri Lanka since hindi naman ito tourist destination siya, pero for Filipinos hindi nila mas priority yung country like Sri Lanka. Mas gusto nila yung ibang tourist destination dito sa Asia and some country in Europe and America as well. So yun guys. And sobrang nakaka-relax. Parang ano siya, parang amoy ano siya guys, amoy parang yung mga minudo, ganyan, mga kaldereta, fritada, ganyan. May tomato sauce. Pero hindi ko alam kung anong klaseng meat.
baka beef or lamb. Kasi dito sa Sri Lanka, I don't know kung kumakain ba sila dito ng beef kasi for them sacred yung yung beef. And for soup, meron dito guys ito. Parang siya, parang tomato soup. Yeah, parang ganun. Okay naman. Meron dito rice and vegetables. And for dessert, ito guys, parang siya, passion fruit panna cotta. And may butter kasi meron ditong bread. First, kuha tayo nito. And tikman naman natin itong dessert. Wow! So, tatapusin ko lang itong dinner ko and then pagkatapos nito guys is mag-shower ako and then matutulog na rin ako. And tomorrow guys, 10 p.m. is our flight going to the Philippines. So, see you in my next and future vlog. This is Destination. Once again, always saying, bon voyage, keep safe guys. Bye! Thank you for watching my vlog.